welcome to our YouTube channel. So, for today's video, we will play Minecraft series. So, Minecraft series na talaga to guys. Hindi na to magkakat-kat. So, ayun. Sorry pala guys kung medyo maingay kasi nga guys, may nanonood ng TV sa amin. So, ayun. Gagawa tayo ng panibagong world. So, kung saan magsusurvive tayo. Tapos gagawa tayo ng house, ng kung ano-ano. So, iyan. And I'm excited to maggawa na tayo ng account ng world. So, eto guys. Papangalanan natin siyang alienpot. So, which is our name in YouTube. And, yes, my name is alienpot. Not in real life. So, in YouTube lang. So, ayan. Ayan, generating world building. Done. So, ayan. May panibagong character tayo, guys. Which is etong ito guys, so ayan, hindi na tayo si Alex. So, may panibagong na tayo. So, ito siya guys. And, kahapon ko lang to inayos tong character ko. Kasi nga guys, ang boring naman pag Alex lang. So, pero mas maganda din si Alex guys ha. Ang tagal-tagal ko din nagamit si Alex. So, ayun. So, andito na tayo sa world natin. So, ayan guys. So guys, magtanggal muna tayo guys sa mga damo para makakuha tayo ng seeds para pag natanim natin to is makakuha tayo ng bread. So, ayun guys. Ayan, ang dami-dami ditong mga damo guys. And dito pala tayo nag-spawn sa world na to. So, makikita nyo guys, wala pa akong ang tawag dyan? Ayan, wala pa tayong ganyan. And kakagawa lang talaga natin. So, ko pala. So, ayun, sorry guys, kung nabubulol ako. Kasi nga guys, ang tagal-tagal ko na guys na hindi nakakapag-vlog. So, sana supportahan nyo pa rin ako kahit ang tagal-tagal ko hindi nag-video or ayun. Ang huli ko pang video is ko dito ng house namin. Ay, room namin. So, kung makikita nyo guys, ayun yung face ko. So, don't judge me please. And, ayan, magtanggal na tayo ng mga puno. So, ayan. And, ayan guys, ayun yung tinatanggal kong puno. Kasi nga, yan, medyo hindi mataas lang. Parang mababa lang onte. So, ayan. Dito pa tayo nag-spawn. So, ayan. So, kaya ako magbabahay. Dito lang tayo sa kabila kasi mas patag dito. Kesa sa doon. Kasi nga guys, pag marami kang puno nag-house, mas maraming mobs doon. Kasi nga, sumisilong sila sa mga puno para hindi sila mapuyan or mamatay sa sun. Maliban na lang, magiging kalaban mo is spiders and creepers. So, ayun. And kinakatakutan ko pala dito guys sa Minecraft is skeleton na nasa tubig. Nasa water guys na skeleton. I'm scared of that. Because, ang hirap-hirap niyang patayin para sa akin. Pero, para sa inyo, suggest nyo? Comment nyo dyan sa baba kung nahihirapan ba kayo patayin yung skeleton sa water or mas nadadalian pa kayo. So, comment down below. So, ayan. And patayin natin itong sheep para mayroon tayong bed mamaya pag matutulog na. So, yung kasi guys is naghahanap ako ng pwesto para makagawa tayo ng house. Ang pinag-iisipan ko guys is kung gagawa na ba ako ng bahay or underground muna. Pansamantala lang naman guys kasi nga ayan, kasi nga pag maggabi wala tayong matutulugan or marami tayong makakalaban na mobs. Kaya ayan, kailangan natin gumawa ng house para di tayo maanuhan ng zombies and makatulog tayo mamaya. And di naman natin kaya kagad yan kasi nga guys is
ano pa lang, day 1 pa lang natin. So, ayun. Magagawa pa tayo ng part 1, part 2, part 3, part 4. Maraming part. So, sa village natin is sakaabot ata tayo ng part 9. Don't sure. So, ayun guys. Di ko lang alam guys kung hanggang saang part tayo na ano doon. Pero, ayan. Magtatanggal muna ako ng puno guys para pag matutulog tayo, imbis na magtungangalan tayo is magawa na lang tayo ano natin, ang tawag doon? Yung mga resources. So, ayun. Ayan guys, dyan tayo maraming wolves dyan. Mga aso. Ayan, naglalag pa tayo guys kasi nga is yung Minecraft natin is server and full storage. So, yun. Ayan guys, ang dami ditong So, kung ayaw nyo maniwala guys na totoo tong ginagawa ko, so, pa-scroll na lang po. And, ayan. Pa-scroll and manood na lang kayo ng ibang YouTube na mas magaganahan kayong manood. So, ayan. So, kung di ka pa pala nakakapag-subscribe, please subscribe to our YouTube channel and don't forget to hit the notification bell so you will notified to our new videos and new uploads. So, ayan, ang arte, upload. So, ayan, may pumpkin tayo nakita. Magagamit din natin to para sa pagkain, para pag guys, pag wala na tayo makain talaga is may makakain tayong pumpkin. So, ayun. So, guys, may nakita tayong cave. Cave ba to? Or ano lang? Ay, hindi siya cave, guys. Is, lang siya, parang stone. Yun lang siya, guys. And, imine na natin to para magamit na din. So, ayan. Ayan, guys. Tanggalin na natin to. And, para guys, hindi ako nag-cheat dito guys. Kung makikita nyo, talaga to. So, ayan, may level 1 pa lang tayo or, ang tawag dyan, parang green na yan. Hindi tayo dyan guys. Sa mga nagsusupport sa amin dyan, maraming salamat po. And, sorry po pala guys kung di ko po tinutuloy mga ginagawa kong level kasi nga po guys pag nag-error po or yung world po natin is kusa pong natatanggal o nadidelete. So ito po guys na world na to is hindi na po madidelete to. So ayun, inayos po to. Kaya ayan, hindi na po siya madidelete. So, ayan, medyo paggabi na guys. Kailan na natin kumuha ng marami pang resources para makasurvive tayo sa unang gabi natin. So, ayan. So, ito na guys yung magiging house natin for today's video. Pansamantala lang guys is, kung nakikita nyo guys is paggabi na talaga. So, ayan. Madaling-madali na ako dyan guys. Kasi nga, marami ng mobs na nag-spawn and ayan, kanina may pumapanan sa aking skeleton, hindi ko na napakita sa inyo. So, ito muna yung magiging house natin or pansamantalang house para sa iba pang episode. So, ayan, gagawa na tayo ng furnace para makapagluto tayo and makagawa tayo ng torch. So, ayan, magluluto lang tayo dito guys ng coal. Charcoal pala guys, hindi to coal. So, ayan, gabi na. So guys, ayan pala, ayan. Luto na yung charcoal natin. So gagawa na tayo ng torch. So ayun, nawawala pa sa isip ko kung anong tawag sa mga bagay-bagay dito. So ayan, gagawa na tayo ng torch. Lagyan na natin ito ng torch. And sa labas din para wala na mag-spawn dyan ng masyadong zombies. And ayan, gagawa tayo guys ng bed para kung naalala nyo kanina pumatay tayo ng maraming sheep. So ayun yung pinagawa natin ng bed. So ayan guys, and ayan, tanggalin na natin to guys para dito natin ipe-place yung bed natin para hindi nakasagabal dito. And ayan, so ayan guys, ayan, leave it. And ayan, morning na, day 2 na tayo guys dito. Hindi naman to 100 days guys, kasi nga hindi
kain ng memory card. Ng ng cellphone ko guys pag 100 days ang ginawa natin. Siguro guys pag magkaroon ako ng panibagong phone na maraming MB or GB yon, yung kaya yung 100 days, tsaka tayo gagawa ng 100 days. And pag magkaroon ako guys ng panibagong phone, gagawa tayo ng panibagong YouTube. So ayun guys, I'm sad pero mag-upload pa rin tayo sa YouTube na to, huwag kayo mag-alala. So ayun, hindi kasi akin tong email, kay mama to, so ginagamit ko lang pang vlog. So ayun, so guys, baka susunod ay gumawa tayo ng house natin, abangan nyo. So ayan, magkuha pa tayo ng puno kasi nga guys, may gagawin lang tayo dito kahit saglit. Kasi nga guys, kailangan natin maraming resources hanggat hindi pa nagagabi. Kasi nga guys, marami na talaga ditong mobs. Kasi nga, ayan. Hindi to hardcore guys ha. Is, normal lang to guys. Hindi to hardcore. So, ayan. Susunod tayo mag-hardcore. Pag natapos natin tong, na to, baka susunod. And marami pa tagong content dito sa, na to. Maraming salamat din pala sa mga nag-subscribe sa amin. So, ayun. Magluto tayo ng pagkain natin kasi nga gutom na tayo. So, ayan. Kahit sa personal, gutom na. Oh, gutom ka kayo, girl. And, ayan. So, mayroon ditong, parang tubig na maliit. Parang lang, kanal. Wow. Ayan siya, guys. Dito tayo gagawa ng taniman natin, kahit saglit lang. Seed muna itatrim natin bago yung pumpkin. Susunod na lang natin itanim yung pumpkin, guys. Kaya, ayan. So, kung maalala nyo, guys, is gumawa ako dati ng, ng video kung saan is nag-upload ako ng gumawa ko ng pumpkin na, taniman. So, ayun. So guys, luto na tong niluto nating tong muton, atong beef. So ayan, luto na siya guys. And dito na pala natin tatapusin tong video to. Sana nag-enjoy kayo sa part 1 ng survival series. So mag-upload pa tayo susunod guys ng survival series part 2. So ayun guys, bye bye!